yung sira na puto. So, hindi na siya malak. Hindi stuck siya. So, pag itinayo mo yan, tutumba yan. Kailangan to ma-fix. Yan. Okay. So, antayin natin matuyo. Next naman is ito, kung nawala yung rivet nya. So, wala tayong alambre. Meron tayong alambre dito somewhere. Yan. Ayan, makatayo na siya. Meron na tayong tripod. Kalabong yung mga ano niya. Ito, yung mga lock. So, lalagyan natin ng oil. WD-40 is not for oiling, it is just for removing rust. Talagang gusto ng oil, kailangan yung regular oil siya. Oil yan ng motor. Yan, isara ko na. Medyo lumalambot na siya. Ingat lang kasi ito pag puwersa ko na ito kaya siya nabali. So nice, pumubuka na siya. Medyo matigas pa nga lang. Natanggal yung kinabit natin kanina. Yan. May isa pang paraan dyan. Okay. Yan. So pinilipit ko na yung alambre and finold natin siya para hindi siya makasugat. Try natin kung tatayo.